Pero daw, pag gamit-gamit kayo ng Facebook ni Jeff Brooks, ta gari na naman kung ano-ano na sa tigpo-post kayo ni. Pa! O ano no eh? Mata, mata ka pa. Yung ta, nagtimpla ko ta akong gatas kasubago para natakot ako. Tamay nahiling ako duman sa kusina ta. Ano nahiling mo? Garo white lady, garo babae, baga? Buray ni Igoy. Sigaro ka naman, so. Matatakton ka, manahin. Iyo! Namapay ba ko ta ako sa iyo? Natatakot ako. Kadakula ka na. Natakot ka sa multo? Uys. Day ka matakot sa multo. Ha? Yan ang multo naan. Day ka man lalabutan kaan. Matakot ka sa tunay na tao mo. Hiling ako. Ako day ma ako natatakot ka. Day ko man na yan nahihiling. Nagpartubod kaan. Tigtatakot mo sa diri mo. Turugin na daw duma. Iyo lugod, turog na lugod ako pa ta. Pero kaya, yung paduman. Iyo, sige, sige panlayog-layog duman. Nakatindog sana. Kapot-kapot sa payo niya. May ka talaga may ba? Turog na ako. Iyo. Umari na lugod, maturog na kita. Ibahan mo muna ako sa kusina ta, mainom akong tubig. It's caught in the crossfire.